Awan, ingatan nyo ah. Dahan-dahan lang. Nak, dahan-dahan lang, nak. Kamit. Sama-sama ini bakit ko. Kumain tayo ngayon kasi wala pa yung mga bisita nila. Oh. Wow. Look at that. English is speaking. Sana all. Nakakala tayo kayo. Sininak mo nung dyan. Nantay video kayo. Ano baka dibukol di kanan ni Junar. Kaya naman nung Tira. Wala nang intro. Welcome po sa vlog ni Manong Ilocano, mga kailian. Dito po ulit tayo sa ating watermelon farm. Ayan. So medyo marami-rami pa po itong natirang bunga ng pakwan natin, mga kailian. So bale, yung mga yan po kasi, yan po yung mga nahuling na pollinate. Kaya medyo dinedelay pa namin yung pagka-harvest. Pero actually, hinog na to, mga kailian. Hinog na silang lahat. Gaya nito. Ayan. Kapag natuyo na kasi yung tangkay niya dito, yung maliit na tangkay dito sa taas ng bunga, indication na po yan na talagang hinog na yung watermelon natin. Pero ang concern lang po kasi namin is yung buto. Para mas maging maganda yung outcome ng buto, dinedelay namin ng konti yung pag-harvest. Ayan po yung mga liyan. So sa mga ma'am at mga sir po na nagpapa-schedule sa akin, sorry kung nalibasan na naman kayo. Aksidente lang po kasi yung pag-uwi natin dito. Kasi meron lang po tayong importanteng transaction na pinuntahan dito sa amin, kaya nakauwi ako. Most of the time po kasi nasa trabaho tayo mula Monday to Sunday, kaya medyo madalang din po yung aking upload, mga kalyan, kasi kailangan naman po natin i-prioritize yung trabaho natin. So ngayon ang gagawin po natin, mag-aantay tayo ng mga bisita natin na manghihingi ng pakwan. Ayan, nagbubuhat yung mga bata, dinadala nila dun sa kubo. Mag-harvest sana ako, mga kalyan, pero maraming na-harvest. Nag-harvest sila kahapon. Ito yung mga tumpok ng dayami na yan, bali pakwan po yun, mga kalyan. Nalagyan lang po kasi ng dayami para hindi siya masyadong ma-expose sa init. Kasi kung masyadong siyang ma-expose sa init, mawawala yung lasa ng pakwan. Ayaw nang kainin ng tao. So ito na po yung part 2 ng pre-unlimited pakwan. Tanungin nyo kung may travel pass. Yan, meron tayong bisita manghihingi ng pakwan. Wala travel clearance yun ako? Dali, taga-kahit ta. Magkinanak ito yun, eh. Kaya bunag ti Sonja, mga kailian. Sama ko tong mga pamangkin ko tsaka yung anak ko. Shh! Keep quiet. Awan, ingatan nyo ah. Dahan-dahan lang. Nak, dahan-dahan lang, nak. Lagyan nyo dito sa ako, oh. Sala damang dito yung sakon. Nenong ko. Di, darakal na akong, kala nyo. Oh, malaki. Wala, ubing iba tayo. Marami tayong pakwan, mga ina. Isa pa? Na-harvest na pala ito kahapon. Ayan. Nagawit tamot eh. Alwatan nyo, G, karami na akong tatlo. May sublima lang na siya. Pilin nyo, G, darakal. Kita mo kami, G. Nanda mga Kurt, ikarga tayo pa dito duman ako. Kurt ne, kadak ko diol. Wala, idisyon pa ya, Kurt. Agiri. My God, dagdag siya. Adati baby ni. Baby Sanja. Isukat mo ito, basit dito. Patsit ka na dito eh. Kita sikatag kita na ko. Wala naman pa yata. Di Baka nung may nga bisita na walam. Hindi ka baba, friend. Yan, mayroon akong taga-buhat. Aray! Tayo, nagtatagalog. Pwede dito. Idisoyo pa yun akong. Noon nadagsen. Idisoyo pa eh. Nya, ako na lang magbubuhat.
Ayoko na. Hindi nyo na kaya? Kaya namin. Kaya pa, hindi na. Kaya pa. Native call na. May hit. Dahan-dahan kasi sa paglakad ah. Nagmamadali yung nasa likod eh. Amon-sabot kayan. Paigid! Bip bip! Oops. Ilapag yung pa ano nagsin. Isang atay yung apat ka. Bigay nyo sa kanila. Para mas maganda yung kunin nila. Nakakayason sa mga bisita nating mga kwan. Rico, DJ. Anong lalagyan nyo? Ito lang? Ito lang yung lalagyan nyo? Nagbasitan ako. Dapat yung bago. Overripe pwede tan eh. Hanya kabilin ako. Beta ati, ikargam. Tap na napimpinas mo lang. Hiyawid mo. Wow. Tingnan yan. Overripe sa pa yan. Saan, Maya? Laki oh. Wow. Wow. Over. Ber? Ito'y na niya, mayat-mat. Nasamid deta. Babakan nyo kami. Nagpudot. Bunang ita. Bunang mo pa yun? Pang slice talaga. Puri katay-katantay tayo. Kapag agawan nyo mo ilan? Hindi pa yung agawan na tama. Kuwama ka. Puno dapat ah. Apoy. Kain ka na nak. Ngayon na wala pang tao. Ano hindi ka na makakain din. Yes, ibag bumantay. Mangka? Kumain tayo ngayon kasi wala pa yung mga bisita nila. Oh. Yes. Wow. Look at that. English is speaking. Sana all. Sana all Amerikano. Papa ko naman. Di kami nangangalat-istik. Parte yun. Kanyo kanunin ko ah. Wow, nayat mo toy. Tayo mamarod. Uudot. Matputod. Gusto mo? Gusto mo? Opo, ako na. Opo, ko naman yung guy. Yung bagdoy? Hindi na pa yung Ay bam ni bet ito man. Bet! Tekan! Dalat. Iuwi nila ako. Ang rami na ito yung partita. Yan si Mangga. Pahit na danyo tanakong. Yawid, yo jay mo na pa niya banggit. Tata. Anda doon. Irep yun yung imbag. Kapag ibol lang mo yung bukol na. Sata man akong. Sama mo tag-agi bukol. Lugyan na kami magantatang iston. Yung buto. Yan yung kinukuha namin. Wala nila Kamik. Sam-sami ni bakit ko. Kung ko naman natamutin ah. O yung buto nyo. Ayusin nyo. Mga kailian. Hey, yung buto, nak. Sige, bugas mo. Oh. Dami pang laman, tinatapon na. Oo, dati just do. Nanan! Ubusin nyo naman, sayang. Oh, pwede pa yan sana oh. Yan, ginagawa dyan. Patanggalin niyang buto. Ang laman, pampakain ng baka. Kambing. Kung ayaw na ng kambing tsaka baka, tatapon na lang. Pwede pa to. Oh, pwede pa yan mga alien oh. Ang samit.
Hmm? Hmm? Ang tamis siya mga yan. Tayo yung nagpakahirap dito. Tayo naman yung kumakain ng mga reject. Dali nga biyag. A few moments later. Mga tao na naman, oh. Ano sa inyo lang ako katipan? Magbumulag lang ano kong niya. Sir! Teka na, bunag. Teka, bunag. Diyan pa yung pakumtang. Pag bunaganda. Pagkabala dyan, ah. Diyan di kanya dadjay. So, ver baba mo. Data, katanyo talaga karami ng tanakong. Wala ka may kaama na. Nagkinidak ko. Uy, agala ka yun. Lagala ka na kay kayo. Ginidak ko lang dyan. Natay video kayo. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Nararamdaman kong masarap ito. Di ba bagman ng Junior eh. Bakit din ang pagbungkong tabaga? Nay. Naman yung bigyan ng nidak ko. Noy na lang mo ba sa lang? Tagano ka na akong penyarubya? Hindi kayo. Tuwa kayo to. Gusto ito yan. Kaya sige sa tabon. Bon, ay papay. Nakakadoy nalay dapat sa awan mo lati pagkabilan nyo. Sila, naka lang. Ngayon, nakapoy. Easy ah, haray mo. Nanakaw sa jamin. Kayo ka na ni babae na ini ko na yun. Sorry ba, hindi ko naman ko. Sira nyo. Tanyo baka di bukol ti kanan ni Junar. Kaya naman na. Tira. Natabuyan nyo to YouTube. Vlog beda. Subscribe daw na. Nakakawala tayo, mag-shoot. Subscribe kayo to, Wan. Hi vlog. Ay, mga subscriber mo na. Ay ba, seat pie? 900,000 pa lang. Lola. May kayo tamanan ako, Ngwen. Main sa di pa.